this is Annabelle Luhon saying magandang araw, magandang buhay, and welcome to my vlog. So, sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko guys, please click down the notification bells as well as the red button in there para updated kayo every time I upload a new videos. Yung ano pala, karugtong lang ito ng video last 2 weeks kasi hindi ko pa siya na-edit dahil sa busy. Papakita ko lang sa inyo kung ano ang nangyayari nun after kami doon sa KFC sa Causeway. So sinamahan namin si Kenposible na pumunta doon sa Sony shop ng Causewaybay Old Wing Causeway sa may SOGO banda. Kung gusto nyo magpa-repair ng camera guys, so hanapin nyo lang doon sa SOGO Old Wing Causeway nasa may SOGO 16th floor guys. So papakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob ng Sony shop doon sa 16th floor. So si Jackie yung yung kasama ko doon sa video last, yung pinakita yung gorgeous legs niya. See? So sexy. So see you later guys. Hi guys, so andito kami ngayon sa Sony Old Wing dito sa Causeway kasi si Kenposible ay repair ng kanyang camera for vlogging. So andun niya sa unahan. Iniwan muna niya ako dito para makapag-vlog. Punta tayo sa loob guys. Susuot tayo ng mask baka pagalitan tayo ng mga in-charge dito. So andun sila sa loob. So there we go. Ang ganda maka. So you can see a lot of cameras in here. All Sony. Lenses. Mag-focus car. 叫號 A12， 請到3號櫃位。Ticket number A12. Please go to counter number 3. So look at myself in the Ayan na si Ken sa customer service para ipa-check yung kanyang camera.